Good morning everyone. Salamat po mga nandyan. Thank you po sa support po. Tapos na ang klase ng aking alaga. Kaya mag-mute na ulit. Kakanta na sila. May klase dito ang aking alaga sa bahay. Hindi ka nyo lumabas. Bulong na bulong. Silipin natin. Ayan. Bilangin ang palapag. Bilangin kung ilang... Ay, hello po. Salamat, Ma'am or Sir Perez. Salamat po. Bilang po kayo nagsasakit. Parang si Amo yun, oh. Ano yata yun, oh. Yan ni Amo.
Salamat Tatay Pedro sa suporta. Ingat po.